Hello at welcome back dito sa aking channel. So, this is Pinoy Ukulele Teacher giving you free ukulele tutorials. So, ngayon ay gagawan ko ng tutorial yung kanta ng Lion and the Scouts na Kalayaan. So, first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, na tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So, first, D, A, and G, D, yun A. So, ito yung sa intro. The next ay D, A, G, A. Then, meron din chord progression na G, A, G, A. Then for the strumming pattern, up strum. Then sa intro na riff, so dito tayo sa second fret ng E. 3 times, then same second fret, then 5th fret, then open string. Okay. The next, dito tayo sa second fret ng C, 3 times, then first fret, second fret, 4th fret. Then balik sa second fret ng E twice, third fret, second fret, open string. Pagkatapos ng first part, dito sa second fret ng C, fourth fret, then pasok na dito sa second fret ng E. Okay?
So, yun ang kantang Kalayaan by Lion and the Scouts. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.